Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas na napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka na kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa ket maibasa da kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biag. Idi kalman laeng. Sumarunong nga dagos ti kay problem of the day babayan kini kasin nyo ngayong yung. Sagodayan nga ti surat ti pagkasalitaan iti kalman laeng ni Henry. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tagbuena sa may isang minatayan manong nemi ti napanak ket napanak nagisugal hampala idi amay parit ti sugal manong awan idi ti turong ti biyag ko kabuta naluko ak sogadurak mamertekak babaero ak ngem baruak pay lang hindi manong no chicks pagsasaritaan ado dita. Kaya tinaray na anaira na idi ngay may iti ayan ko manong nemi ket ni sino? Ni Susan. Ni Susan manong nemi kada iti chicks nga mabay ti biyag ko ni Susan tinaira na ngay may. Tinawagan na ket siyempre bagak no sa dinot ayan ko imay manong nangarik kila ti tricycle ko na. Adadan ti buenas ko manong nimi ti adda isunan. Adan ti abay ko. Akit kitain na kitay. Agtaytayan. Una na kitay adda ti puntos. Da kitay agpumpuntos. Saan doon nga akit kitain na manong ni Jay style ko agsagsag. Ken agsasarunot pa nag-9. Apay ko na. Sa balit kitkitan dan manong. Diya puon ti barukong ni Susan. Taeran-ranta naman nga. Idumog. Kit siyempre. Matan na awagan da diya puon ti barukong na. Nagsagsagawisyo ti rik na. Sakit naka-short. Manong name kit apo. Nagpudaw ti legs na. Agpakpakita siyempre. Agmamalasan na kita agpuntos. Manong name ta sirsiripan dawatin na ti girlfriend ko. Di na masiputan ng di panag-sweetik ko, manong nemi, panagalak iti ngato, panagalak ti baba. Hindi tamadlaw da. Sitsikan na kamsama tayo, pare. Mata, sipot kayo Sa baliman kami ti sipsiputan nyo. Dito mo't barukong tinubyak. Sige no, kaya tiyo sa kaya nakit, sarting tayo. Mong kumadya kwarta na manong, sakting makder. Kaya kaya, apay maten. Magbagay, nagsusiti ka. Ikit na takay nga rote idarom ko. Parang sirsirip yun na tinubya. Sige, tuloy tayo. Ano yan, baon? Kung kayon. Pabrot ka. Stand na mabaling ko. Na talaga jack kayatin. Lalala oras may salang pa yung akuha. Siksek. Okay. Saan nyo sa kitkitain natin? Barukong natin yung nubya. Para kanyak lang. For my eyes only. Kita medyo kalubam ngamin. Balasang ko data barukong mo. Lingdam. Sige lingdam man laingin. Alam na tipan nyo. Sa panglingid mo. Basol ko pa Nagpatanggang kayo nga di na oras. Kung naman ti girlfriend ko. Laglagay pa nyo. Hanyo basbastusin na ito yung nobyak. Happy ko na yun. Happy met. Anak ti pulis ni Sargento. Baka dinagan na nga Sargento. Amoyo. Imbaga kamanong. Ay. Abi di mo di mo imbaga pulis ganti ama na. Tagpay sumot mano. Diyak kumakayat ng i-date manong name ito na uyong ti ama na. Ang mga numaman na siyak manin tinang mag-date ken kuha na kita. Paspasarang anak tumanin ti paltog na diya nga pulis. Amo na manong name nga relasyon mi kay ni Susan. Amo na nga naluko ak. Kat siyempre against tanuluko ak nga ron.
Kasano ko mga rod maiparit na, maparitan na di anak na. Kastawan naman, panangmansok na, check-in kami. Nalpas ti may sasik-sik, manong nemi, kalpasan na, timakdera ko na, medyo imabrudda, umado pala inabak ko. Sita, dan, okay, bye, panawan kay pay. Yung susurod at panagkita da, manong nemi, kada kami. Tainakbay ko, inrakos mit manong nemi, Susan, tibagina, wano takyag na itibagig. Napaanak ko na, napang kami tinang iparkingan iti motorsiklo. Oh, sige helmet. Ano siya? Sakay helmet, apudot. Helmet ka natin na. Isabit ko natin ito yung manubelan. Awang nagtiliw nga polisita. Kinunakbat ngayon song bat mano, katkasat inaramid ko. Kumpet kan. Ang nagpatpataray, Henry, apay, mabutay nga ba nagpatpataray mo? Isungarod nga ko na, kakumpet kan. Kumpet ka nga na laing, pabanan namin. Babanta ti, mabalita panganan, jakpay na nga ni. Kaya nominom, mapanta iti bar. Okay, sige, oras jakit kahit kumit tuminom. Napangga mga rod manong nemi ti may sa pag-iinuman, mabaling nga panganan. Nagtapay live band naman, manong nemi. Nag-order ka dagos ti makan, mabisina ka. Saan nag-order ti beer? Ano ito naman? Beer. Kalpasan dito eh. Paano danton, Henry? Sige. Nuto kayat mo. Nutan na. Isong nga rin nga tinawagan ka na mailiwakan ka. Kasano na maamuan man ni papang mo. Masyak man ti kadwam. Baka doktor-dokluso na tuwan na paspasarangan ti paltog. Awan ni papang. Napanan na. Yak mo. Apin nga. Di mo. Tsaka mo. Hanga nagbakasyon na dayo. Haan. Pimanaw itay malpasang mangan. So nga libre akmet pimanaw. Aw met bibiyang ni mama normara kung saan. So nga libre kita tawan ni papa. Nakaupatak na beer manong nemi. Napsuga ko na. Let's go. Pananta ka roder. Iti hotel. Ti dati. Basta ti kasit galang ng hotel. Sa jetan. Ito na kasanot ili mo. Kastawan yung ba't ili ko kin ka. Nagsagana ka ita ha. Pagpakawanin ka manitan. Labintas nga talaga ni Susan manong nemi. Kadagupan da nga girlfriend ko, isut pa kapipintasan para kanya, Ken, isupay ti kakaimasan. Nalinis ti kutis na manong nemi, nagpindas ti sukog ti barukong na, Ken talagang naakaitan na ti baba. Awang pasalsalin no kanak ti suna. Ilada kami ni ti hotel, manong nemi, isun ti gimanat ni Susan, isun ti nang tulungan ng ikat ti arwato. Kaya di maibabanan ti brief ko anong nemin sakmul lang ko. Oh, Susan. Palpa pa eh. Madamdaman to tapalpa. Ituloy tagid di timangan, Henry. Kakaiso na nga nagbuenas katsugal. Ikanak to ha. Jay inabak mo. Di ba nakayat mo kat paragsakin ka, patpat na, I need cash. Nakamay-mayat na bulmulan dito, kukom. Konbolitas. Adada nga mga paganas. Di bolitas. Di mo kagatan dito. Nagmayat nga minamulmulan. Pinatakbir ko maroon na yung misa kumitin inoksob, iso na inoksoban. Diameten marukong natin mo na manong na yung kinaremkem ko kuno. Nagmaya, taratatangkan, marukong naman nung digiti mansanas na. Henry. Anak. Nagmayat. Henry. Nagpindas manong name iti 16 me kay ni Susan. Kinabudno na, no kayat kun ti agasawa ni Susan ti kayat ko.
So na lang ta against met ya pulis nga amana. No kayat kon ti agsimpa, agbalbaliw ni Susan ti kayat kong gabali nga inali kiti anak ko. Dito ba't no ka ti bagbagana? Nagsingsingpil ka nga minan, Henry. Tapno kayat na ka ni Papa. Tapno gasawa tan. Oh, Henry, Didadan ti ulok iti nagbaitan di kiti legs naman nung adadan ti asog. Henry. Gamuta sa alay nga ti kukwak ti adabulitas naman nung pati dilak. Ruwar ko ti dilak sa ko isarek manong nemi nga adabulitas na sa ko. Para pa pagdakiwasan iti uneg. Anyway, sepak na talaga manong nemi. Oral na ipangatong, ipababati patong. Henry. Nakapapaot manong nemi ti romansami. Oral na mamin ado. Kad ka po talaga agumanat matindirik nak ipisok ko na. Tidibulitas manong. Henry. Santo pala sumabat manong nemi na pumso akin tirik na. Santo sumublat nga rumabaw manong nemi tugawan na iyukuyok na ko na nagpintas ti pawayan na tapno lang maiplastar na ngalaing no nagto yung tiya mang paganas kang kuwan sa bayak bit no ka manong nemi mang karimkam ka nagiti mansanas na kabayatang agyukyukuyo ore lang mapahanak manin ko na talong nga oras manong nemi di bagak nga rumor kamin hana? Ama rumortan sana overnight tinalak. Short time. Ano? Hindi extend na. Bayan di overnight ang sa short time. Ada pa panak. Ano? Natapay may kaduang ay nagpagsugalan. Baka mawag kan. Magmalas kan. Magmalas ako ba? Katuan. Nangyala kan. Nagmalas kan. Itugot ka man. Dito itanong yan. Tahan. Makaturo ka ako. Diagbati ka. At agur-urin na kayo pakisukalan. Ay di patak, datulag mi. Sino? Ni Bunjin. Awang ka nung buenas na nuawana. Sakti mang bangka nga ron. Kaya mamatilain ko ang bangka. Sus, masipudan doon tapos nag-sweeting mo, baka patayin na ka. Alain ka. Tawag yan kadyabay ko. Ay pakidam tapuan di marukong mo tapno handa may concentrate tag-diskarte. Handa masiputan di ba nag-sweeting ko. Sige, Rodan. Rumorta nga, Rodan. Sige. Nakarubuat ako. Rumorta. Kaya bagisong irukat mi manong nemi ti ridaw, ti hotel, adamat naglukat nga ridaw iti bangir. Nakigtotak kan nakigtot manong nemi na naglenged ni Susan iti likudak. Idi mabigbig mi ni Sargento. Ala ni Papa. Awan di magdanangam. Tano, ungtan na ta. Nagipulong gamat ka ni mamang mo. Imay gayam ng check-in ni Papang mo. So nga, pimano dyan malayo na sapa. Kitkitaan na ni Sargento. Henry. Ay, sir. Gabay tagayin sila, sir. Sino na katuwang? Abay naglinglingid. Anak kayat nagpakita kayo ka, sir. So naglinglingid. Ano kung kayat nagpakita, agad siyempre ang kumaglingid. Hindi met, sir. Susan! Uy, sika ka no. Susan! Hello pa, ala pa. Baka kaguungatan papatadyak agibal pulong kay ni Mama. Sargento. Urenta nakasibilyan kamet, sir. Nagipulpulong kay ni Papa. Siyempre, jak nakajot. Harang nakajot. Nakasibilyan. Kagawitan. Ikasano nga rin ta partner mo. Ipalugong kulatan. Kagawitan. Sorry, Henry. Okay lang. Awan no kaabay mo na. Kitan na kita agsugal. Okay lang. Dita. Imasadagan manong nami ni Susan itayan ti amana. Nakigtutak.
Plinaying kik na kaya. Sir. Yung magkakang kayo nga tayo, wala ako. Kaya matapaltugan ka. Sir, nangitugod ka at paltog mo, kita ka sibilyan ka. Gamang katawang paltog kulo ko. Sir. Hindi maraya ko na. Karatista ko naman. Ito siya kadya ko na makidanog. Ang yung inipis di magsalita ka na laingan. Hindi maraya ko na. Pugtara na din. Diyan nga sarhenton. Sarado, ipulong ka to kay Mrs. mo. Loko. Amon nga masidkan pa tanak ko. Awan to hanggang ito na ako makamagkitan. Iyadayo kisuna. Dalatagin ka, sir. Yatangin siya kung lalaki, sir. Makasakto ba rin sa pulan tanak mo? Loko to'y makatuman. Di nakapanaw dan manong nemi subalat pa nagsubli ka na panangalay timpar ko yung motorsiklo. Dala mapaspasamak na gastuin mo na. Yung mayat man, nalipatan ni Susan, di daw-dawatin na nga barato. Sinakaya ako na tara motorsiklo manong nemi. Napaan ako di pag-urayan ni Bunching kanya. Aba nagpayagan. Napanak pa na ng hotel si Kamat. Hana? Kahit mo sawan, deplepasyon ni Susan. Naranami pa yung papang na ko, no? Napamit nang i-check-in. Ano? Nag-aabay kang 24. Nariknak di. Natukol sa diba pagkrak. Kinugtaranak ni Sargento eh. Yung magmadali ka ng pinaltugan. Awang paltog na. Nakasibil yan eh. Mabalin na mula tayo tugot. Ako rin nakasibil yan. Yung saan na siguro yung tugot. Masasara ka na. Naapak akon. Binangkam. Napuntusa. Nalang jebang ka eh. Kasi na hanta maagaw ang jebang ka. Hindi na kaya ipasublat. Nagpuntos talata na. Hanta malagsuiti ka na. Nagpuntos talang. Man, parang buenas ta. Yung nagsasarunong nga malas ko na. Namalmalas ka man nga. Siyak si Kadri. Kasi ano ka kagbalas ka na eh. Diyan pa binuguan di imak. Di kami nagbugo. Baka pa, ang kami nagmulumog loko. Ang utang mata, ngiwat mo? Agat agat uong. Agat basisaw, loko ha. Ang utang malas kami manong sardeng ni. Pero takti oras manong naimikit ni. Para ba ako rin? Tagpaksiwan na dalatag gumatang tikuan. Presko nga karnet, baka siyak timang loto. Kadi, tajay pagpartiyan. Telugan mo nga rin. Diyak naglugit, nagpasaya, nag-arkilaak. Diyak na ako maim-imayan. Naabak mo datay natin ko. Bali awahang na kisay na po unam. Nangabak kalata. Kapay. Kita nagpapas ka ba rin gilisusan? Nakariknak ba't kuktar ti pulis ka? Manas ka. Kung na nga iadayo na ka ni Susan. Kasano nga ng kayat na kaluko. Mamartek ka, sugador ka, babaero ka. Iti balay da bunjing manunay tinagtarusan mi kalpasan nga nakagatang kami iti presko nga karne baka. Baliktad kin kilawon. Baliktad ta amin latan. Tapno dati ko. Kahit ko tagkilaw ti presko. Sige. Nagkilaw ka lang ako ngamin itayan. Loko sa kamar nagkilaw. Balik ka. Adukit nga babae nga. Sa balit de bulitas partner eh. Sakto mamatikam ti bulitasam ti kukot. Happy ko masyak ka din agpabulitas mo ta. Aldawon manong nemi di agawid ak siyempre yung pasarabo ni mama ti sermon. Napanaman din. Amoy lang na ba? Gusto din rin gapwak. Awang paturog mo. Awang peso ha. Handak ko mga paturugan ti sermon ha. Hintun ka aloy anak ko ba nagbalbali mo? Ha? Nasapsapa ka kuma. Nadano mo kumapalit yun ni Vanji. Ape ka nun ni Vanji? Sapsapulan na ka.
Api nga dinak tawagan. Kasano nga tawagan na kakita sa balimot man SIM card mo. Sikat bang tawag king kuha na. Isalpak mo nito yung SIM card mo nga pakatawagan na kang ka. Tada, di ba gana ya? Loko, masikugsa. Ha? Dito ko nakang ka. Teka, ado nga minigay ni babae di biyak mo. Kasi sinot kinatuan drabi. Susan mo ma. Di anak ti pulis. Wen. Di ibang pagdana ka na dyan pulis. Nera na. Nagrarana ka pag idya. Ana? Nagrarana kami. Kahit mo sa nangi-date mo it. Nangi-check-in mo it. Naramanak kit kugtar na. Eh na po Henry baka saan lang ang kugtar tiba oray mo. Baka bala ti sumrak tiba game. Isarting mo ti kasto yung raramidem. Ma, ako mati-mati ka raramidem. Anya nga awan? No lakit akorsonada na katimay sa nga babaen. Tutupamon. Basol ko pa yun kayat dak. Amo damot nga awan turong tibiyag ko. Abay kayat dak. Kat no adan to mang putit kreta bu. Apo una ka nanak ko ya. Himala ka lang paiso ka ni amam. Kahit mo ka di manin nga malagip. Una palagip ko no kasanod ang pinatay ti amam. No ay niya tiga po na kinrason. Ni mama. Katuin. Pinatay na gabot ti babae. Abi kami kinayat ni papa. Hamot ka adagos. Hamot nga dasigod ka babaero ini ha. Sabi lang nagbabae ni sa susapo. Katsi ka. Baliktad pa. Ano baliktad? Siguro doon ada asawa ko, isardeng ko ti amin. Itataong pa asawa, di papasak. Kano ka sa mga regan, tumutup ka, pumatol ka, ada asawa na nga eh. Amom ka din adot matay, kapot ti babae. Kitam ni ko sino? Nagsinsina da ng asawa. Kapot ti babae. Lang hanap nag, ada babae na, adan to pala babae na, ano tapasama. Pinaltay da. Eta kasano? Napan na in-check-in di babae, ti karuba, di balay, di babae. Nasiputan ni bagat, ay di asawa, di babae. Napay napasama. Sino deta? Mo mula tayo sino? Malagip ko. Taga-radyo, ide. Ni Double A. Kaya una. Susapo. Sabi ko matagtal na takararuanan. Daw malaglagip ni mama. So nga dagit ako matpampanunotem Henry. Ti pagnaknak ma'am. Agbalbaliw kang barok, sakbay nga maladaw ti amin. Maturo kak kuman kalpasa nga nakadikusak ka na mag-aantibok kumanong name idagrin ti cellphone ko. Sino nga tamanda ito Di Banji. Ayin salpak ko gaham dati. Pakataw-tawagan na kanya. Sinong bata? Hello? Hello? Henry? Napay? Naggabuwag na sa balayo. Amo mga takot ito balayan? Yung tawag din na ni mamang mo. Nagkadwa kaya kitbaman niya. Siya kayat ng manugang. Matasikat kayat kong asawaan. Itapay nga sa umda ita. Ito tama si Kukak. Sino ama na? Sino kumapay ng sanga si Kak? Naglagay pa yung virgin na katinagi ko almost 1 year tan. Apita ka lang pasikog. Tsaka di ka ko na kaya, ten ka. Nadyak kayat kagsikog ka. Nababalin ko at nagbalimit. Kaya bahala ka na. Anong bahala ka? Bibigyan ko na basta kayat ko kita. Winarningan ka, di ba? Nalipatak man kami tinagtumaro. Sus, basol mo bibigyan ko. Pagtalikodan, tiputot mo kanya. Saan ko pagtalikodan? Ngim sa anak pa yung nag-asagahan ng asawa. Mga asawakan ka. Di pa sagay mo, suportara. May kamanuno ka na nga ito anak ko. Nga suportara. Di tamad lang Si kaman lang babae yung tulok na masikog. Nagsikog. Amam lang rin sa anak ka seryoso. Sa kagsikog. Di basol mo. Dati ko matipang pagpampanunutam. Nagtalakan. Danto nakakak mo. Ayaw mo nga talaga. Dakto ito balay. Ako pa'y turog ko. Sige nga makadisturbo ka. Sige nga ron. Umayag dita. Hala? Umayag dita. Bahala ka.
Ti amok manong nemi ket ang angaw na. Kada siguro 30 minutes nga turog ko manong nemi idi mariingak tada mga arakop kanya. Oh. Vanji, I miss you, sweetheart. Agor ka. Dinisturb yung titurog ko. Masabol ko titurog. Awan pagipan ko. Maturog ka duman-dama. Sibog ka pa eh. Ha? At pa nga mo, Mark, ginastar mo darabi. Kasta? Nakaurno kita na. So nga siya kung kita. Sige, hang kapaturugan. Tsak di mga romansakan ka. Tibaro ko. Uy, Vanji. Mailiw ka at bolitas na. Karam ka mo kita. Yung pababa ng tiulo naman ng naimikit na yung kit ba gusto na karkaram ka man. Napalaw-lawan nga bolitas kami niyan. Loko na ito yung nga Vanji. Abo, munat pampamayan na. Loko, pumusok na ita. Banda pa'y pumusok Tinoko nga babae ito gumanat. Kalbasan manong nemi di medyo napaot nga panangkaan na. Tinugawanan ko na. Isunti nang iusok ko na. Uy, gumanat ak sweetheart. Henry. Nagmayat na Henry. Nagmayat na kasi pamayat. Henry. Henry. Napanin tulog ko. Orayok lang pinakliban nga kinayat kitang. Sweetheart, thank you. Thank you nga, jak penalpas lo. Nurugim, ituloy mo. Sikamot na. Siya nagtrabaho, itay, trabaho nagmatan isuhat ba ng, isumot nga roden manon na imitakin unag ko na. Madi ano, jak ituloy, sakit ta ulo. So nga parurag matlang nung namin anong manong na imi ako na walang Henry, Henry, anong naming kalpasan na ita. Masikog ka nga talaga. Kahit kong ipakita at resulta na. Kumatanggat yung pregnancy test. Samon to ramadan. Samon ipakita kanya. Agul-ulbot kanya. Henry, agasawatan. Kunagtupe kami. Amo nagpepeso ko ba? At ako man ipakita ang kanyang ebidensya. Magpapaos nga masikugan. Be. Kaya ko tsaka gawawi din. Hangko makayat. Nagbalbaliw ka. Nagbalbaliwag. Saan nga sikat kahit kung asaway. Anya? Sino nga rod? Basta. Dahil maturog ka nga rod. Maturag ka. Tayo na madama ka amat maturog. Kabayatan amat maturog ka. Pasatek data kukwam. Nakalak, nakatulbek. Nakatulbek. Agawid ka. Rumah ka dito kwarto. Ituloy ko maturog. Sabi ka, saan kami nakastrek ka? Nalipatan mo yung lock. Sumit lang. Pumanaw ka, nagawid ka kahit ko maturog. Dito'y ko. Dito'y ka balay, okay lang. Basta rumah na silid ko. Kaya natin si Sturban. Alam rumah kan? Di ka pala nabdek kaya. Disturbo man na talaga dito ng babae. Mahalak ko mamanin titurog ko manong namin nalipatak man kaming inedad ti cellphone ko. Buisit. Nagring ni Susan. Susan. Hello. Iya mo.
Dito balay. Mayag dita. Naglok. Di kami nagdrabi ay, di para bangon. Ha, nandibaga. Nandibaga mo kuma. Ini kakti kondisyon ni Papa. Nga niya. Minta kagipulpulong kini Mama. Iti kondisyon nga. Sana nasupyatan ti relasyon ta. Kuna na lang dahi ta, aman. Yung Karina. Imagine. Hamong na ibagat kini Mami, tinatuktala. Nga nag-check ini terabi ni Papa. Sos. Baka kakit no ko paikat na paya polis. Man. Ito ko mga ebidensya. Unang ngawan. Di ba naglinglingid ko king kaitay. Pinicture ko ida. Kadi, kituin sa ko yung pakita kini Papa. Agawan na cellphone ko. Beko na ka. Loko kaya. Talagang butbut-gamot ni Papang mga polis. Sikamot gamit ibang butbut ang kuwanan. Anan nga supyatan pa yung relasyon ta. So nga, umayag na ta. Hanggang umumay. Aman. Saan? Delikado. Apay. Basta saan? Basta umayag ba ay? Oy, hello? Mahala ka. Diya ka mo anong name naman nung oras nga nakaturo ka. Ngayon makariingak manong name adagab-kabala. Ano? Nagtugtog ni Mama manong name titi daw. Tika silad ko. Ay! Agreeing ka! Henry! May ma, agadawa. Sino? Doon nga babae nga gab-gab pinpinong sa dangsina. Sino? Sino kumapit hinam na mayam nga pinangat. Nung titigit babae di biyag mo, agdinanon di balay. Alang listo magkat na eh. Handa pulos kag sina, baka masikat ba magsina kada kuha, daingkaan. Agpaiso manong nemi. Imbag na ti unag ti balay, ti pagpangpang nga tanda, api ko naman, malablabusan dan. Ay, nagloko na ito, ay, sarting yun! Ay, sarting ngayon, sina kayon, ay, sina kayon, sina! Pinagkat ko idang aduwa, ano na sa ako, pinagsina ko naman. Binitbit ko idang aduwa. Dakil bagik man, bibit-bit ko na giduwa babae. Nagalas matirami dyan. Hindi may ilog at pagpagatan. Sino na nga babae? Pinadalong ko nito ay. Kaya sino ka? Siya ni Susan. Ibaga ka na polis ko. Polis nga ama ka. Ibagam na ta. Siya ba di Banji? Siya tikay-kayat na. Wala na. Siya tikay-kayat di mamang na. Hanga si ka. Papay di mamang nagpili. Oy. Hindi kita rawatin nyo. Suot yun. Sa luping isuot ko. Hindi napigpigisan. Mama, pabulod na mida. Ako magipabulod ko ka na kwada. Hindi daan nga rawata ka, bestida. Iso pabulot ko kadakwada. Mabigla tanong mangala. Napao na yung nagpinigis kay pa iti arwatan. Sino nabimbindas ka na kaita? Nabimbindas ti bambagi. Yung data nga banchi. Oy, nabimbintasak. Nooy, Lolalak. Dinuklos kayo manin. Sino kayo? Sino kami met? Sino una pumanaw ka dahil? Kung ka, baduhak pa ay. Saan ka pumanaw? Kuna ni Banji. Tapi hanga ka pumanaw? Sakti kayo di mamang mo. Hamat nga sikat kayat ko. Di matsusad ti kayat ko. O, magngig mo, langig mo. Ay, ang pinangat kayo manak. Gusto na ko nakit. Magtidukmugan kayo kay Diyaw. Ito lang namin mararamid mo, anak. Sarding muntikas ito nga raramidam. Ang mga nagtunig din matmatay gabukin ka. Sige, Banji. Gawin ka. Na, Mama, pag gawin na nagtanak yun, alagtong balkan. Di ba sakti kayat yun? O, sikat kayat ko, nasambat na sakti pili. O, nangig mo? Galawat kasi kang babae, ha? Galawat ka, makita ka tumarin, ha? Galawat ka? Sakti but gam. Bunudok to di paltog di tatang ko, polis, paltogan ka. Awan din naramida ni Vanjino din nagkawid manong naming inyawid na tibestida nga impabulod ni Mama Kengkuana. When,
Kinasalita met ni Susan manunemi ni mama. Mama? Pero ba nga din nga mamatawag mo kanya? Hoy, no dadaki sa mapasamang tanak ko, gabuti pulis nga amam, nga mga pangpangtaking ko na, sikat pabusulit, papatay tanak ko. Iso ko mamat kahit kung ipadamag ka na kayo. Saan nga sumupyat pa ni Papa, tirelasyon mi ka ni Henry. Pag ko na, Karina. So nga, nyatam mo yun. Siyak timang tulong ka na kayo, tapos nagbalbaliwan ti turong ti biyag ni Henry. Pawanan ti mo kapag balbaliwan na reta. Aman, mama. Di kami, Henry. Di kami siyak ti kayat mo, ngagbalin nga asawam. Nga nag-asawa kan, agbalbaliw ka maten. Ay, no tikat na karkaro kasla ti amana. Kahit kumanin ipalagip kang ka, Henry. Natay, ni tatang mo, ni mapang mo, gapo iti babae. Agbaliktad. Anong baliktad? Dakayot ko na. Ngay di baro pa lang ni dad, ni papa, na singpet. Ngay mi dad asawa nan, so panagloko na. Siya, maruwak nga nagloko. Pagkasimbet ako nag-asawa. Kag-angawa kasta. No ang angaw mo? Kag-asawa? Basta lagi di tulungan da. Tulungan nga, di kastos ko. Adamat kwarta kag dulduling ko ang pakango manay. Ken adamat interpos ko. Di itrabaho ko di interpos ko tulungan dak. Isarek dak. Ang kagadig agang ngaw, Henry. Hindi mamamat. Abi ko magkangangawak. Akit na siya tunay ano talaga ang kagangaw, bro. Dito lang orte o nabayagan nga raya kamamang pay. O makita yun, mama. Talaga ang kagangawan, ma. Nekit pakamukto nga rin na kita partido tayo ta. O may kamnukan mga asawa, Susan. No talaga haalang nga supyatan ni papang mo, relasyon nyo, hanin, mama. Tekit, nanganaro na kit ni, yung karimat ni Henry, ngagbalbaliwan once nga dasawa na. Hay, talaga nga nakaimbag ni Apo Diyos. Mga aramid ka talaga ti milagro. Takas la milagro anak ko, no talaga ang balbaliw ka, milagro. Laki pangal daw manon name ni Susan dito balay, dududwa kam lang kini maman. At adig kakamsat ko manon naming nga kamang dati adayo, kat siyak ti bordek, siyak ti kakaiso nga lalaki, nga anak da, dahil papakin ni mama, na siyak ti kalulukwan at siyak nga ti lalaki. Sabi nga junior tinagan ko, naloko ak ka no. Kat lepas pangal daw manon name, edi ibaga ni Susan, makaturog ka. Makaturog ka? Uno ka ili mo debulitas. Ang latan sikamot. Kat sabi ko mata makaalak nga dagos tap numadan da papakin mamati apo ko. Laglagi pa siyak lahing ti anak da. Dito nga ti kasakit tinakim ni papangoy. Siksikalat anak da. Siyak pa yung loko-loko ti. Nagtungpa lang. Nimsang ka mo ito nga naloko. No, agbalbaliw ka ng doa. Agkasartan, di ba? Kasta nga ron, tinapasamak, manong nemi, at kalpasan ti duwang aldaw, ngawan ni Susan ti sidong ko. Timawag, karimbagana, ti schedule nga papamisadyay. Manong nemi ti sabali man na nagundahoy nga kasangok ni Sargento nga amana. Saan matan nga nauyong? Napagsasalitaan mi manong nemi ti kalaysa. May karib ka ni Henry. Sir, papa ko na. Ay, papa. At talagang idjamon da kiti mading nga bisyom. Apaman nga. Apaman. Mangrugi di dahito nga daw. Owen, papa. Very good. Very good. Pore da kayo, papa. Isarding niyo maten. Ana to ko lang. Isarding niyo maten, papa. Kung na naman ang name, di na kayat nga madlaw ni misis na. Tumutoy na, ni mat, papa. Gagtagtaga nila ta na.
Ang idat at lalaki. Ket nga stan tumateramedak iti asa anak yo. Ngalip-liputak tumet. Kaya tsuka ron. Di mo kaya imbaga nga agbalbali ka. Tiket ko sawon papa. Agbalbali ka mata. Kita nabit kami pa rin yung babae. Hindi nagsina kami. Hindi ako ti sarhento. Hindi ako matagberin siya. Tinabayag ka nabit pa. Loko. Ikapat agbalbali ko. Kahit matapagbalbali wanak mata. Wala sarhento. Madi anong balbali ko? Akabalbali ko matin. Papa. Tapno. Mulip-liputan nagtutuloy di mama. Yung jaglaan mo manong name nyo tinongpal ti polis nga katuganga. Nagkalaysa kami tinitutingal daw pa nagkalaysa kami manong name ket ado. Dagiti bang ibagbaga. Uy. Milagro balbalo hindi nga tao na. Kaya ni mama manong name iti kastaon ni panagyamyaman niya. Nang roon nakastrike ako ni trabaho manong na yubra akong inturpos kumet at nagturpos sa kiti kolehyo. Dito isidong ni mama tinagyan namin kini Susan. Intuloy matlatawit ni Susan manong namin di trabaho na. Naging ka manong namin nga nagbakasyonin idi tapiton abulan ti sikog na. Manipod man idin manong namin inuman pa adulat tadi kini mga sulsulisog kanyak nang roon na kini Vanji. Tawag at tawag. Ay, ora daan na ramida ang Vanji. Nasingpetin dati, oy. Posible, Anong imposible? Di ka nga mailiw kanya? Ano ako matkailiw ko? Aladaman ni Susan? Sabi kami nga ni Susan saan nga siya? Yung pala nugutin. Ibaw mo ito sa balit na panagayat mo. Adan asawak. Hindi nakasulisugan na yun kapunta na singpeta ko. Alam mo Ama na singpeta ko. Saan lang ni Vanji manong name no dikit-dikit dati matlang. Sa anak ka nung nagpakada kadakwada. Kumasakbay ka nung nagkalaysa kami kini Susan ket inurur ko kumaida nga nagpakadaan para iti maudi agundaway nga pinaragsak ko ida. Sabi ko, mabrak pa lang dahil tamat ko nakmuta. Naging gawa nung naming ni pasngayan ni Henry Jr. Ay, sabi ka Jr. Ni mamamit, isukayat ko. Hindi abang isus apo. Dito lang umalan to kang ganito. Umalakan niya kita natrasing patak. So, pagdanagan nyo. Damit lang ti tao, titurong tibiyag na mama. Nganat kaya to ni Junior, iso, oran niya at magbaga tayo. Ang nasingpat anak ko, mama. Gamot na nasingpat matan ti amana. Naaramid detoy, hindi nasingpat ako. Ado manong nemi, nagiti pakasulsulisugak ng nagbalinak ang natibker. Kat yamyaman ko, iti nagpresidente ni dati Presidente Duterte, tanaiparitin ti sugal. At dapat lang nagiti gundaw manong nemi at tumayak ti huweta nga iso. Ngayon no inipis, kanda talagang grabe nga sugal, manon na sangkon nga aramin. Kang ronanti amin, jak pulusen ti maltalyaw, iti sabali nga babae, nang runakat ne, duwan ti anak mi kini Susan, babae met, deto'y adjen ni Junior, nga iso deto'y ni Hasmi. Aging kakarang ito'y manong nemi, kanin daw-dawat kung sapay kumata, tultulong at balinak anatibker, karig iti sulisog. No mga pinapadpadasik, idin nga talaga tinapaot nga kinaloko. Kada gini babay, sugal, kan kastamat na iti araw. Kagunada manong nemi, ada pagpatinggan ti amin. No pa ibagbaga, digiti na duma, no anya talaga iti bishop sa dinumantayan mo, anya man ti estadom, maaramin po latang maaramin. Depende manong. Alis tumat ka di nga sublian, ang emsang kumat na kayat, at dalat ay tirik na kin panunod a desisyon ti may nga tao. Nagamanak manong name ti anos mo nga nangornos, dahito pakasalita, kalbasan nga inak insad ka, ti Italiana, ket kineddaw ko, nga ito dahito nga aldaw, iti panakaibasa na, agsipod na dahito nga aldaw, manong name ket birthday ko. Ay, happy birthday nga aldaw. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Henry. Thank you nga Henry. Tidayin buray mo dito yung experience mo. Uno talaga apandas mo. Akaslay di kalmalayan nga napasamak.